sabihin na Bicolano. Ayan mga kabicolano, kakain muna kami dito sa Neon City. Ayan po mga kaibigan. Pakainin natin yung mga guwapo natin na kasama. Si Leo, si Hazel. Ayan. Sel! Sel! Kainin muna natin yung mga mga ganda natin na Maganda na nakamas. Ayan po mga kaibigan, punta muna kami dito. Ayan yung pamangking kong gwapo. Ayan. Kain muna kami dito sa inyo. Matanong oras papasok mo? Launa pa. Alauna? Mamaya, dito pa naman kami. Sakto yan. Ayan, pinakapoging guard dito. Pinakapogi. Hello. Ayan. Shoutout naman dyan, shoutout. Shoutout ng family mo. Ayan po. Shoutout, shoutout. Mga pogi dito na mga valet parker sa Neon City. Ayan po mga kaibigan. Mainit ang Pilipinas. Saan sila nag-ano? Meron na doon? Sige, pasok na tayo. Ayan po mga kaibigan. Pasok na. Ito kami, oh. Ayan po. Dito na po kami. At kain muna kami ngayon. Dito sa Japanese restaurant. Neon City. Yan. Hindi, okay na yan. Yan. Ayan na, naka-clear book mo yung iba, o, social mo. Ano order mo, Leo? Ano order mo? Katsu, soya. Ayan, si Commander. Siya mang lilibre, oh. Si boss namin. Editor. Ano order mo? Ha? Lahat po ito. Ano? Kahit ano, walang kahit ano dito. Sino yan? Ay, Hindi si Gian Paul ba? mamaya makikita lang kita. Ay, hindi ka nga pala nakikita. Nasa menu po lang sa akin. Kasi meron dito ano. Ay, ito ang tungkol sa nene. Yung tungkol sa... Ay, oh. Yung ano. Yung kanin na may... bago nititang ka ng kamay. Sorry. Ayan po, mga kaibigan. Order po tayo. Ganun talaga sa trabaho. Lahat eh, masarap siya. Kita mo yan. Kailangan natin ito. Sarap nito, parang kopi. Anong lasa? Okay ba? Nasaan ko? Sarap. Parang coffee jelly, pero mas masarap sa coffee jelly. Mas masarap sa Starbucks. Hindi tinipid sa Yes. Ayan naman masarap, di ba? ice ko. Ay, lasang kape. Healthy dapat din. Sarap. Bukas ng kamay ko. Ayan po mga kaibigan. Dito na yung magkain. Ito po yung ankake ramen. Ito po yung tempura. Nagbablog kasi kami ito. Ito po yung gyoza nila dito sa Neon. Ayan po mga kaibigan. Kung marapit po kayo dito sa Don Bosco, Neon City, punta lang po kayo. Ayan po. Ito po yung ano. Ayos na lang, parang wala ka naman. Ako na yung sa'yo kung bakit lang. Sarap nito. Ankake ramen. Kakirami. Ay, kung baboy ko talaga. Seafood ba? Ayan. Ayan. So, may plain rice. Ha? Siguro kasama yan dito. Sa mga set. Sa set. Kasi, yan. Oo. Hindi mo plain rice. Yun ang order niya eh. Kasi may kasama ng rice sa inyo. Ah, okay. Matik na pala yun.
Oo. Ayan po mga kaibigan. Totoo pa naman na yung ano. Promise. Pwede po kung ano, tatanungin niyo po gano'n. Kasi dalawa, nagis kayo niyan. Ang ladami. Tinanong ko din Report ko na yata. Simples po yan mga kaibigan. Masarap, masarap. Tapos ito po yung miso soup. Yan po miso soup po yan. Ganito. Sarap po. Yung lalabas ko na ako. Yes po. Ano yan? Ano yan? Kasama po yan dun sa inyo. Bali, ano po yan? Fried na talong. Di ba okra to? Ay, hindi talong yan. Talong or okra. Ay, okra. Hindi, ano, parang And then, candy sa Nihon. Ito po ang order niyo. Isang bowl po yan. Good for 5 person. Good for 5 person po yan. Hindi ka maubos yan. Pero mamaya, Ang laki ng bowl, no? Ang laki ng bowl. Pag may next order po, dito. May lumagpas. Pwede sa kami. Pag may next order po, dito lang po kayo pipilo. Oh. Talagang ang dami mong alam ha. Hindi ko alam yan. Nagtatrabaho. Ano pumupunta ka lagi dito? Hindi sabi doon may call kasi. Eh, pang pa, Bureau of Fire pala. Wala tayong service po. Hello, ganda. Ano yan? Cutting prices. Wow. Ano to? Oyster daw. Sarap ba yan? Tingnan natin. First time natin kakainin to, sir. Ayun po mga kaibigan, hindi po kami ang naglibre nito. Yan, dalawa po. Yan po yun yung nanglibre sa amin. Yes. Maraming salamat sa inyong dalawa. Pinakain nyo kami dito. anytime na. Salamat po sa inyo. Walang problema. Basta kayo. Ayan po. Ma'am, pwede kayo na lang na sa Ayan po yung katsudon. Ay, buhay. Ay kay Jampol po ito. Boy, sa akin na po. Kayo yan. 5 ng fried. Masarap yan. May baboy yan. Fried rice. Wala na. Yan, sige, kain lang kayo. Tayo na si Abby. Thank you. Ayan po. Pero pinicture. Sila ka solo. Dito. Ito po mga kaibigan, Hindi mo na misusok po. kutsara. Kasi Misusok. sa chopstick. Gohan rice. Ang kain nyo ganda lang. Gyoza. Kakain kayo ng madami. Tapos, ang kaki ramen. Gyudon. Tapos, tempura. Katsudon. Ayan. Galing. Tikman mo rin yun. Di ba record na yung tsara dito? Ayun, umuwi ako eh. Tsaka, Kaya sige nga sa. kasama po tayong masarap na Bakit to kaya? Oh, bebe. Ano to? Simple kain lang po kayo mga Kain! tropa dyan sa misis ko. Magaling pala si misis ng chopstick ha. Kala ko hindi. Dati yung ano. Chopstick. Pero dati hindi ka naman marunong ano. Hindi. Biglang nag-upo. Saan ka natuto? Pero hindi ako kutsara kasi. Ay, hindi. Pagpanggap lang po talaga siya. Seryosa. Ayan po mga kaibigan. Kain mo muna po tayo. Ayan po mga kaibigan. Wala akong kayo. Nalibre po kami
Kailan ba? Pasimple-simple lang yung dalawa Ano na yan. lang. Pasimple-simple lang yan. Pagkain na lang. Nakatangan lang ko. Ayun, no, nagpapamay ng sponsor natin. Yan, siyempre. Sarap. Hello po mga Kabicolano, kung magawin po kayo ng Don Bosco, dito lang po sa tapat ng church po, tapat ng church, dito po sa Arnaes. Leon City po mga kaibigan. Leon City po, Japanese restaurant. Punta lang po kayo, mura lang po dito. At salamat po sa inyo sa Alam mo naman, kaya mabubuhay na walang sila. Papapasarap. Ay, kagaling mo. Saan ang nila ko ng kutsara? Dapat ano, no? Meron silang bowl. Dito. Parang serving food. tayo, ingit tayo. Yung kutsara niya ito. Video eh. Ah, Sobra na sa oras yan. di, sakto yan. Ito, ilagay dito. Yan po mga kaibigan, sarap yan. Tapos may Ano suso. matatapos na eh. Yung minorder ng pati. Yan, kain muna tayo. Ano itong kulay pink? Lenny? Lenny. Paano yan? Lenny Lula. Ay po. Kain muna tayo. Ano kahapon? Humingi ng higop ng noodles. Sana all marunong mag-chopstick. Ayaw ko takot-tara. May ang ganda ko dyan, ang bilis ko dyan. Ako yan. Yan, kadami. Gusto yung si Mark, asan na kaya na siya? Parang nakita ko, naka-uniform na siya. Doon. May kasamang hipon. Mga kabilan. Ano yun? May oyster pala. Ano nakain? Nakita niyo ko naman. Okay lang ba kayo? Yes. Salamat sa palibre ah. Salamat sa sponsor niyo. Wala pong ano ba? Siya talaga tumasas lahat mo. Yan, isang sahod niya. Alam po tayo ang isang sahod ko. Susunod na sahod po ulit. Ubus yung sahod ni Leo. Treat niya yan kay Bicolano Elvin. Salamat po. Ito marami na siyang followers. Flowers? Followers. Abangan niyo po yung yung picture po ako ni Bicolano. Ang aming litosan. Saka yung bahay po namin po. Photo saan? Litosan. Ayaw sa abangan sa litosan mo. Tsaka yung bahay mo, di ba? Yan mga Kabicolano. So sunod po, pupuntahan po natin yung litosan ni Leo.
Tsaka si mag-asawa, si Hazel. Ayan. Saan sa Baguio? Mag-uulat po Cavite kayo, lang. wala po sa Baguio. Cavite. Cavite. Okay, malapit-lapit. Kayang-kaya. Ayan. Maliit pa lang po yun. Pero Di bali, basta may tayo po naman na sa yung ganung kaliit. pagkakitaan. Nakakapagpaano. Nakakapagtanim. Bunod. Sa Baguio talaga makita mo. Lawak ng mga tanim doon. Nakakapag-benta ba yun? Ibig ko lang, Elvin, kumain ka na, oh. Ayan. Kaya may mga ano, parang dinedit pa yun ni Buboy, di ba? May mga ano eh, subtitle ba dago? Hindi ba ito automatic? Talagang nilalagay mo talaga. Hindi, pag magbili natin ng computer, marami mabilis doon. Mabilis na yun. Sa'yo ba yung tali ka alam? Meron. Ngayon ko yung mga Baka din sa labas. Oo, kami alam. Hindi naman sa ano. Masarap. Ankaki ramen. Ang tawag yan? Ankaki ramen. Ito. Wala akong mali. Baka sa labas. Diyan pa sa papa ko makain din ng bibulan. Haponado. Haponado? Parang hamonado lang. Hamonado LB. Wala na alam yung ano, yung tungkol. Ito pong mga Bicolano. Tempura po. Ah, Tempura po. tawag, alarm. Alarm yan. Bakit? Gawin mo. Hello? Yung tempura. Mga Bicolano. Hindi mo. Sa Bicol to, mga Bicolano, buyod. Yan, yan. Buyod to. Tapos Tagalog, hipon. Wala gusto na. Pwede yun eh. Ayaw, ayaw. Pwede naman tayo take out. Nawag kayo, tumawag sabi. Kanina. Ano? Ano yan? Nalagay ba ba sa Para sa tita? radish? Kalis na. Ayun. Pasubo-subo pa. May kasalanan na. Sa kanya, bigyan ko lang kayo. Hindi. Ito nga. Hirap mag-chopstick. Palit na sa ano. Kung lang kasi yung kanin, hiwalay. Huwag. Sayang ko sa kay niyo pa rin sila kapag kumukuha eh. Mukhang malakas sila dito rin. Ito. Dapat mas malakas. Ayun, nandito siya. Talaga. Nandito siya. Late ka pa. Late ka pa. Andito pa si Kuya Vince. Talaga? Ngayon na lang ulit po kayo nakabalik. Shoutout nga pala sa mga nanonood sa Bicolano Elvin. Maraming salamat po sa inyo. At lagi po kayo nakasuporta sa channel namin. At shoutout po lahat sa inyo yan sa mga kaibigan natin dyan. Mga tropa natin. Lalo na kay Arthur Sia. Arthur Sia. Tagal DL Official. Tagal niyo maalala. Tsaka sila Idulog. Idulog. Daddy Franke. Siyempre yung pinaka-idol natin si Kuya Bal Santos Matuba. Kalinga Prab. Ate Edna Vlogs. Hello po sa inyong lahat dyan. DL. Maraming salamat po sa suporta niyo mga Kabicolano. Ayan po mga Kabicolano. Meron po sa amin nag-sponsor po si Leo at saka si Hazel. Maraming salamat po Hazel sa pagpakain sa amin dito sa Makati.
Dito po sa Nihon City po. Ano masasabi nyo? Sarap ba yung pagkain dito? Sobrang sarap. Dahil yung tempura. Wow. The Sarap. best. Ayan. Tsaka Ayan. try nyo itong kaki. Kaki Ayan. fry set. Ay, kaki fry. Oh, masarap din yan. Oyster. Oyster pala yan, ano? Ayan po. Si Leo naman. Leo, kumusta? Sarap? Ano po, ito nagpapatunay. Lapit na. Malapit. Ayan po. Salamat. Kung Leo, tawagin sa atin ito ay tubog-tubog. Sa ano po to? Sa Korean, corn dog. 7-Eleven. Wow. Sa Bicol, tubog-tubog. Ayan po. Maraming salamat po sa inyo. Editor, anong nangyari? Parang hindi ka na makabangon dyan, ah. Ha? Napilot ka na. Napilot man. Busog na busog, eh, oh. Favorite niya kaya tempura. Busog na busog, Tapos eh. jaman. So, Fried rice na parang. Hello sa inyo lang mga kapitbahay. Maraming salamat sa inyo sa sumusuporta sa Bicolano LP. Shoutout po lahat sa inyo. Maraming salamat po. Ingat ka po Suko palagi. na. Suko na si Bye-bye po. si Bye-bye. editor. Suko na.